Ayan. So ito po yung panghasa po na aking kinonvert. Kinonvert ko po siya sa charger. Ito po siya. Ayan. So pinasok ko po siya sa loob. Wala po siya. Pwede pa rin naman siyang gumana sa battery. Ayan. Pero pwede rin na sa charger. Kasi pag sa battery mahina siyang umikot. Pag naubos na yung charge. Habang nauubos na hina siya. Ano? Okay. Ayan. So ngayon po ay ngayon i-testingin natin. So wala po siyang battery. Ayan. Isasaksak po natin. Ayan. So tingnan po. Ayan. So kung makikita po ninyo, mas malakas siya. Ano? So meron siyang saklob dito. Ayan. Kaya kung may mga ganito kayo at may battery, i-convert nyo kung may mga sirang charger kayo na papunta sa DC connection na nakadirekta po dun sa AC po natin. Ano? Ayan, hindi naman masusunog yan kasi ay mababa lang yung volt. At saka itong charger na ito, yung charger na yan ay converter na yan ng AC papuntang DC. Ano? Ayan. So testingin natin mamaya yung kutsilyo. So ayan, testingin natin. Kung makikita ninyo, pwede yan. Malakas siya. Hindi siya humihinto. Yan. So, kita nyo naman. Ang kagandahan niya, hindi siya humihinto. Ano, dire-diretso siya. Ayan. So, kita nyo kung gaano siya kalakas. Ayan. So, yun guys, sana nakatulong sa inyo. Pwede nyo gawin to dun sa mga dinamo ninyo na meron pong pwede i-convert. Okay. Thank you.